talaga ay Ilocano yata. Pero contractor yata siya. Contractor sa Manila. Teddy Aviles. So actually, na-meet ko siya sa basketball noong pa. And then sabi nga niya na Ilocano siya. So, there's this PPSA ba yan? Shooting. Itong NSA naman ang shooting, Philippine Practical Shooting Association ba yun? PPSA. Na presidente po si Goma, si Kong Goma. And of course, si Ryan Hermihio also instrumental sa tournament. But eye-opening para sa akin, nagulat ako. Ang laki ng pwesto niya doon at ang gaganda. May aircon pa, may parang, anong tawag doon? Dam ba yan? Or lake? Or may tubig pa. Parang may sarili siyang BGC. Ganda nga eh. So, I think na-impress silang lahat. And we know naman that may niche or may market talaga yun, di ba yung shooting? So, at ang kagandahan po doon, from a tourism perspective, ay frankly, mayayaman eh. Kasi yung mga ano nila, mahal eh. So, syempre, di ba nakikita niyo sa mga kotse lang nila, alam mo, mayaman na eh, di ba? 3 pick-up na magaganda. So, syempre, pag ganon, maganda sa atin kasi kagastos. Di ba? Na bibili ng mga kung ano-ano, di ba? Magkakain sa labas, di ba? Malakas ang purchasing power. That's rare for us to get a big group na, you know, medyo 5-star ang gusto nila, di ba? So that's good for us. We just have to continue to push. Actually, kahapon lang may nabasa ako na 10% of tourism in the Philippines is sports tourism. Sports tourism talaga. So kailangan natin i-push. And then I think maganda rin na mag-eye tayo ng not only in surfing and wind surfing, which I think are good kasi growing. We should also look at Poway Lake, yung ginawa po ni Sen noon na regatta, yung mga rowing, di ba? May mga taga-Singapore Dragon Boat kasi we were the training grounds for the national Dragon Boat team. And Poway Lake kasi is quite unique, malapit lang. Malapit sa ating hotel sa PTN, di ba? So, I think a very easy venue itong Poway Lake natin. So, kailangan push na tayo sa sports tourism para at least, sabi ko nga po kay Helen noon, na dapat every quarter or every month, may something, di ba? Hindi naman pwede yung tin man lang, di ba? Let's have something new, like, dapat let's say 6 big events a year. Kasi if you have, let's say, by monthly, pag may 6 big events ka, let's say every other month, more or less, may big event ka, malaking kita yan para sa ating mga kahaylian na nasa tourism sector. Malaking bagay po yan. Multiplier effect yun.